sa ating lahat. May nagpagawa po kay Papa at sabi niya, ako po ang gagawa. Ang pinagawa po kay Papa ay HUAWEI Y6P. Ngayon po ay gagawin natin to. Ang sira lang po neto ay LCD. Pero parang may sira pa pong iba, pero gagawin po natin ang paraan yan. Tara!
na po mga katikdoy. Charge ko po. Ayaw po siya mag-charge. Naglulus po siya. Kaya po papalitan natin ang charging board. Tara!
Ito na po mga katiknoy, nagawa na po natin. At ngayon po, may password po siya pero bahala na po ang may-ari dito. Kaya hanggang dito na lang po ang video. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa next video. Bye-bye!